Kakaiba. Hello everyone and welcome to Goma at Home. Today we're preparing Tortang Talong. Okay? It's quick to make, it's cheap to produce, it's nice to eat. Napakadali talaga. Ito, if you're on a budget, this is one of the best viands na pwedeng i-prepare, no? Yun yun lang. Unahin natin na roast natin yung talong, no? Talong sa English, tawag nila eggplant. Other names ng talong, eggplant, aubergine, no? Alam mo, I remember nung bata pa ako, sinasabi nila, alam mo yung eggplant, wala na yan, walang sustansya yan. But contrary to what old people say, ito eggplant na is very high in fiber and very low calorie. No, hindi siya nakakataba, very rich in nutrients, at saka maraming potential health benefits to. So, pag-control ng high blood ninyo, pag-control ng blood sugar ninyo. So, this is really very good and very, very healthy food, no? Ang ingredients natin para sa tortang talong, simple lang. We have eggs, we have cornstarch, black pepper, and salt. Yun lang. Tapos, we will fry it sa oil. So, pag itong talong, tostado na to, yan, kailangan maganda talaga tostado. Yan, mas sunog pa yung skin, mas maganda. Perfect. Yes. Yan, mas maluto na yung kabilang side niya. Tatanggalin natin yung burnt skin. Tapos yun yung gagawin natin torta. Together with yung egg and cornstarch mixture natin. So maganda na yung pagka-roast natin sa mga talong natin. What we'll do, we'll put it in an ice bath, no? Para mabilis siyang lumamig, tapos madali siyang tanggalan ng balat pag nasa tubig siya. Yun, ganun lang, oh. Yan, yun yung isa. Oh, maganda na, oh. Very nice. Ice bath ka muna. Other side. Yan. So, ito, dahil malaki siya, kailangan pa ng konting roasting sa ibabaw. So, habang nasa ice siya, pwede kang kumuha ng tinidor. And then, tanggalin mo yung, yung skin niya. You know? Pag malamig na, yun. See? Yan lang, oh. Oh. Dali nang tanggalin yung skin. So, once panitan na natin siya, balatan natin. So, what you do, just press mo lang siya ng konti na ganun para lumapad yung talong natin. Okay. Yan. Yung isa. Then we'll set this aside. Gagawin na natin yung egg mixture natin. So we'll do our egg mixture now with eggs, cornstarch, little pepper, little salt. But while we're doing that, pinapainit na rin natin yung frying pan natin. Gusto natin ipiprito itong talong natin. So, lagyan natin siya ng oil. Yan. Not so much. Ganyan lang. Para lang hindi dumikit yung yung talong dun sa frying pan natin. Okay, so we'll put about siguro 2 eggs. Pwede yan, kasya na. Anyways, 3 lang naman to. Okay. At pag kulang pa yung egg natin, dagdagan din natin. And then, put it about siguro mga 1, 2, 3 tablespoons of cornstarch. And some salt and some pepper. Yun. You know, one time, so binabasa ko yung mga comments, no? Sabi ng commenter, sabi niya, bakit kailangan mo bakit kailangan pang erase yung kamay mo pag nilalagay mo yung salt and pepper? Ano, no? Well, 2 things. Number 1, para makita ko kung tama na ba yung tansya ko sa salt and pepper, because you know this, when I cook, I don't say put 1 tablespoon of this, 1 teaspoon of this, no. Puro lang ako, mata-mata lang, tansya lang ako. And then second is, para makita mo, para maganda yung pag-scatter ng salt and pepper. Okay? So yun. I-mix na natin to. Ang difference kasi pag ginamit mo cornstarch as compared to flour, although pwede pareho, no? Pero pag gusto mo na yung texture ng tortang talong mo, mas malutong, mas maganda kung gagamit ka ng
cornstarch. Pero pag gusto mo lang na breaded lang siya, gamitin mo naman flour. There's no right or wrong. Pwede mo gamitin pareho. In fact, pag makita mo na yung mixture mo, medyo parang hindi siya masyadong liquid ba? Konti. Pwede mo siya dagdagan ng konting tubig. Just to liquefy it more. Okay? So, yan. Okay, good. Diyan na egg mixture natin. Yung talong is ready. We'll just dip it here. No, pag dip niyan, lagyan mo lang both sides. Oh. Ikot mo lang. Oh, ikot mo lang siya na ganun. Dali lang. Gusto mo, lagyan mo sa ibabaw para makapal yung batter natin. Pag lagyan niyan dito, dahan-dahan lang. Yun. Okay. There you go. Pwede nga sabayin natin dalawa eh. Kasi malaki naman yung frying pan natin. Ito pa yung isa. Okay. Beautiful. Speaking doon, pag malapit na siyang pag malapit na siyang i-turn, pwede mo siyang lagyan ng konting bato sa ibabaw. Ito. Yun yung tutong sa talong natin. Ngayon, ikot natin siya on the other side. Oh, ganun lang. Turn it lang. Nice, diba? Dali lang. Huwag mo lang yung tangkay na dito. Ikot mo na siya na gano'n. Uy, yun. Okay. Beautiful. So, golden brown. So, ito yung isa sa pinaka-basic na paggawa ng tortang talong. Yung iba, pag gumagawa sila ng tortang talong, nilalagyan nila ng ground meat, no? Yan, pwede mo ilagay sa ibabaw doon. No, maraming ways of how to cook this. Minsan yung pagka-roast mo ng talong, balatan mo lang siya, and then putulin mo, pwede mo siyang gawin na talong salad. Lagyan mo siya ng mangga, lagyan mo ng anong available fruits dito or any vegetables. Lagyan mo ng konting vinegar and olive oil, salt and pepper. Then okay ka na. Okay. So, hanguin na natin. Golden brown na rin on both sides. Hanguin natin. Tapos lagyan natin sa plato with the paper para yung oil niya ma-absorb. Para pag-serve mo mamaya, hindi siya oily. Yun. Tignan nyo, yung natanggal niya na butter, tignan natin. Yung sa gilid. Butter pa lang yan. Ha? Wala pa yung talong dyan. So at this point, you can decide already on how to serve your tortang talong. Pwede ito na ganun lang. Tapos lalagyan mo lang siya ng ketchup. Pero ang gusto ko, lalagyan siya ng bagoong sa ibabaw. Wow, sarap. No? Meron kang mabibili ng mga bagoong sa nasa bote na, templado na. Namili ka, gusto mo ng maanghang, gusto mo ng medyo matamis. So it's really your choice. So, here it is. Pinili natin ng bagoong ay sarap. Maalat. May konting tamis. This is what I'm going to do. I'll put it on top. And then I'm going to spread lang. Yan, ganun lang. Ganun lang siya. Spread mo na yung bagoong dyan. Yan. Lagyan na ng green onions. Yeah. Okay. Okay. Nice. Ito, Pilipino talaga to. Tortang talong. Okay, let's try this. Ganda.
Kakaiba. Ang sarap niya. Sarap. Really good. Sarap. So, mga friends, mga viewers, it's another fun episode right here in Goma at home. Itong tortang talong to, so easy to make. It's not costly, no? And ang bango, sarap ng kainin. So thank you for joining me right here in Goma at home. Please like, subscribe, and comment. Okay? Don't forget to press on the notification bell para alam nyo kapag meron tayong bagong lalabas na video. Again, have fun, enjoy your week, and enjoy your food. Bye. See you.